Ito naman si Bata Pagsyo, ang mga gamot sa inyong mga kalamputan. Meron akong ipakita sa inyo ngayon. Ito, native na manok. At saka ito yung makasanggap natin. Lagyan natin ng tangad. At saka yung puting ahos. Bawang. Bawang pala. Saka lagyan natin ng paminta. Nice. Tapos yung harina. Papalitan ko eh. Nakalimutan ng asin eh. Lagyan muna natin ang asin. Pangpalasa. Yan. Tapos lagyan natin ng harina. Babad lahat natin. Ang sarap! Simple lang yung mga recipe natin. Harina at saka itlog, yung breadcrumbs, tapos ito sa itlog. Gabad ng mabuti. Isang itlog lang ang tama-tama nito. Isang itlog lang. Okay. Tapos sa itlog, sa breadcrumbs naman tayo. Yan. Kita nyo? Breadcrumbs. Wow, ang sarap. Yan. Hindi ito gawin nyo. Tingnan nyo lang ng mabuti. Tapos nito, tapos ng breadcrumb, lagyan ng hindi na, i-fry na natin. Wow! Okay. A few moments later. Day 4. Ito, tapos na ang pagluluto ko ng native na pitsong kuwali na native na manok. So, umpisa lang natin ang laban. Kasi kalutom na ko. Lagyan mo. Kaya sabayan niyo ako. Ito, umpisa na natin laban. Bukas ka. Sarap.
Kaya, try nyo sa inyo. Native na manok. Lechon kawali, native na manok. Sauce ko, para rin Jollibee to. This is not okay. This needs to stop now. Sarap. Ang init ng sun. Ang sarap. Pasensya kayo kasi hindi ko na napakita sa inyo yung pagluto ng sauce. Parang Jollibee. Susunod. Pangan nyo. Napakita ko inyo kung paano magluto ng sauce. Parang Jollibee. Sarap. Sarap. Kaya nyo. Walang halat-halatan yung native na itong kwalik. Sarap talaga. Dagan, sobrang sarap sa native na manok na gilit yung kwalik. Tingnan nyo sa recipe ko, yung sa intro. Nandun ang recipe ko kung paano magluto. Kaya nyo, sobrang talaga native na lechon kwali. Manok, lechon, manok. Lechon. Kwali. Up. Ito pa. Lagyan akong tanglad. Haba, ingat. Oh, sarap. Yung mga nalalamuan sa limang loob. Nalagay ko yung atay at saka tikon. Gat. Ang pinakamasarap ito. Yung itlog niya. Kaya, nakapa kayo. Kung siya, hindi kumabol. Kasi, meron pa naghihintay. Gusto pang kumain ito. Bye-bye!